Nababawa ka Balen? Kumusta kayo po? My name is Louie. My name is Mark Cuayan of We're in Pampanga, where we discover great places for you to check out. For today's vlog guys, nandito tayo ngayon sa Angeles City, particularly along Friendship Highway. And nandito tayo ngayon sa Retro 252. It's a coffee shop, restaurant na sobrang gandang Instagrammable. At the same time, ang daming menu nila, bro. At the same time, ang kagandahan dito, we will check their menu and titingnan natin kung ano yung mga sinaserve nila. So guys, samahan niyo po kami dito. Sobrang mabubusog po kayo sa mga papakita namin sa inyo. So tara, let's go! And guys, so iwan muna natin si Mark doon para makapahinga-hinga muna ako doon sa pagkain natin. And I wanna show you guys kung anong itsura ng lugar natin dito sa Retro 252. So if you notice, it is very spacious. And then again, yung ambience natin dito, napaka-retro vibe, napaka-chill, and napaka-cool ng mga nagsaserve natin dito. Right, so ayan nga guys, thank you so much for being with us in this video. Grabe Mark, as always, no? Yes. Napaka-generous ng mga host natin. Ang dami ng mga pagkain sa table natin. Actually, punong-puno na naman yung table natin ng different kinds of food na in-offer ng Retro 252. Retro 252. So, siguro before we eat, no? What can you say about the place, bro? Actually, yung place, napaka-Instagrammable, napaka-cozy. Siguro kahit yung mga sosyalin nating mga friends dyan, fit na fit dito. Actually, nagustuhan ko yung design or yung ambience dito, retro. And isa sa mga design na hindi naluluma is yung retro. Kumbaga yung para siyang classic para, classic, diba? Yes, nandun yung class, nandun yung elegance, at the same time, napakasarap tingnan sa mata. So although retro cafe siya, no, it is actually a full-fledged restaurant. Ang dami ng mga menu nila. One per category lang yung pinahanda natin. Ang dami na nito. So, actually, meron silang iba't ibang klaseng category. Meron silang pizza, platter, mga finger food, pasta, dessert, syempre mga drinks natin, and mga appetizers. Alright, kain na tayo. Tara. Alright. Drinks naman nila, so they have different kinds of drinks. So meron tayong mga tea-based, meron tayong parang mga dessert, mga drinks, meron din coffee-based and milk-based. So ito is yung kanilang passion fruit ale. So parang mix of passion fruit and soda. I'll taste yung kanilang mga one of their appetizer na quesadilla. Ang laki ng quesadilla nila, oh. So, full of cheese. Ibig sabihin, marami siyang feeling, bro. Yes, makapal and loaded talaga. So, here's the blueberry. Ayan, guys. So, para pag-usapan natin guys kung ano yung pangalan ng mga sinerve natin dito, kausapin natin si Sir Dexter at saka si Sir Dan, mga chef po dito na naghanda ng mga pagkain natin. Introduce muna natin yung mga pagkain na hinanda ng ating mga nagkagwapuhang chef dito. So, kasama natin si Chef Dexter and Chef Dan. Thank you so much po for preparing such lovely food for us. Maraming salamat po. Sa mga pagkain natin, do you have expertise? Sa mga pasta namin talaga, usually, ginagamit namin dyan talagang yung blend namin na special sauce and then sa mga pizza namin, halos yan mga handmade namin. Handmade lahat, sir. Then yung all sauces namin, sir, is made from scratch to that. Wow! Introduce po natin yung mga pizza. So, right now we have 4 variants of pizza. Pero on our ito, table, yung pinaka-main namin na linabas yung about shrimp pizza. Combination siya ng crab meat, shrimp and all vegetable, and then with red sauce and toppings. And then ang aming all meat. Yung all meat namin, all meat. Kasi talagang hindi namin tinipid sa ground beef, and then sa toppings talaga, meron pa siyang bacon and ham. Actually. And then yung usually sa mga favorite na yes, Cuayan. And this is Gorgonzola. Gorgonzola. Yeah. Made from classic
tortilla bread and then put up cheese, 4 kind of cheese like mozzarella and blue cheese, and then binibigyan natin siya ng almonds and butter and honey. So, more on sweet savory ba siya? Sweet, and then parang minixture siya ng garlic butter. There you go. Ang bango niya. Bango talaga siya. Sa mga pasta po natin, ano yung mga prepare natin? Dito sir, sa aglio natin is Italian style, no meat with garlic. No and- meat? Yeah. So Garlic. pwede dyan yung mga vegetarian, no? Yeah. Okay. And our cream pesto made sa fresh basil and parsley. Okay, and then meat natin, sir, is? Chicken. Chicken, alright. And this naman our classic cream seafood pasta. White sauce siya, pero yung aming seafoods talaga, as in everyday fresh ang Yes. pinabagsak namin na seafood na. Fresh everyday. Yeah. Sir, actually, to tell you honestly, sa tingin pa lang, sobrang nakaka-appetizing. Nakakalawin na siya. And then, Cheese oven pasta. cheese oven pasta. Yeah. Okay. We combination siya ng meat and then mozzarella, and then ino-oven talaga namin siya as in freshly baked. Parang siyang lasagna. Lasagna style. Lasagna na spaghetti pasta yan ang ginamit natin. I see. For our plated mga meals naman po, Yes, usually may linabas kaming tonkatsu. tonkatsu. With kinombine namin na parang fusion na ito, tonkatsu sauce, and then pinag-combine namin hanggang lumabas yung bagong savory na Wow. flavor. Wow. Kaya tinawag siyang king of tonkatsu kasi siya malaki. Malaki. Ilang grams yan, Grams, sir? 120. 120 grams. I see. Malaki na rin. Malaki. And then po, yung isa natin doon, Retro burger steak. burger steak. Combination siya ng mushroom sauce, and then yung toppings with egg, and then ang aming balsamic vinaigrette salad. And si more sa mga pork Yes. men. Yes. Yung aming retro double patty. Double Pure patty. style So, burger style. So, yan naman yung burger natin. Yeah. So, alternatively, kung ayaw mo na mag-rice, may bread na. And then yung ang grams ng bawat isang burgers usually asa na 200 grams. 200 grams. 400. So, almost half a kilogram na rin siya. Now, for our salad at saka mga finger food naman po, siguro unahin natin sa salad dito. Dito sa salad, ito po yung chicken garden salad na pinaka-bestseller po namin dito. Chicken garden salad. Which is may Cajun sauce and roasted chicken. And for the... Cajun sauce? Yes. Parang bago sa akin yung sa mga salad. Korean style. And then the other salad po is Caesar salad. And then sa mga ano sir, sa mga finger This food is natin. chicken tender. Chicken tenders. Bestseller in appetizer. Mhm. This one, fish cake bar. Korean style. Oh, fish cake bar. So, and then lastly sa mga appetizer po natin is quesadilla. Quesadilla chicken. Wow, ang dami po nito. Sobrang mabubusog po kami. Again guys, if you're interested to know more about this is Retro 252. Titikman na natin to. Thank you so much mga chef. God bless po sa inyo. Thank you. Juicy, at the same time makapal yung mga meat. And let's taste it. Yung patty nila, it's siksik talaga. So, busog na busog ka dito pag once na in-order mo to. Ganyan siya kakapal. Ano pa? Sobrang dami ng kinain natin, Mark. Ang dami pang parang hindi nagagalaw sa mga food na pin-prepare nila sa atin dito. But we want to, show you yung mga dessert na pinadala nila sa atin. Yes, yan. So for me, it's a tiramisu. This is their chocolate mud. Uh-huh. Meron din tayong Sans Rival and yung kanilang caramel cheesecake. Look at this. Wow. So, ayun guys, actually convinced na ako na si Retro 252 is not just ordinary coffee shop. Yes. Sobrang dami ng mga food options nila. You got a lot of food to choose from. Same time, if you're looking for a place na pwede kang mag-chill, Yes. have a photoshoot maybe, Yes. kung gusto mo rin na magka-time or mag-dine in with your family,
You could visit Retro 525 dito sa may Friendship Highway, Cuayan, Angeles City. So, if you like the food you saw in this video, guys, please give it a thumbs up, share it with your friends. Another option for you to check out dito po sa Angeles City. This is Retro 252 Cafe. Thanks so much for watching. Until our next discovery. Peace out.